lutong bahay ni Sir, ano nga ni Sir? Boboy of Tabuk. Sa may bombo. Feature ko po ini sa Siram ini Facebook page. Siram sana pala. Ayan po si auntie ko. Hindi po sa Pharmacia House po. Uni po ako, kakakang ko lang naman sa sarong karyan. Gutom na. Pagkatapos mag-edit drama, ayan, hindi na. Ano po ang mabakal dyan, sir? Gabus. Ano po, inatayong sila. Tibay ka. Ikaw gabus kayo nagluto. Ito, Si Manoy Buboy. Ano man eh? Lara. Lara. Oo, mga parakanta baga, ano? Pinsan mo ito? Sila may Lara baga, nagtrabaho sa bombo. Si Apple. Apple yata mga dyan. Taga ka na, tayo kamaligan. Ano pala kami doon nag-perform kami baga doon. So, yan po digdiw sa Pilipinas. Yan. Mga isda, ma. Kayong Manoy Boy.